So anong kaya ang tama ngayon? Bakit tayo nagmamadali kung wala naman deadline? Ito ay arrest with a warrant? Desisyon na po natin. Naku, Senator Bato, pampresinto na ito. Palagay ko, hindi naman pang general itong mga topic na to. Lalo na yung CIDG pa. You know very well ang Article 125 does not apply to arrests with warrants. Diba? So, either nagsisinungaling or nag-iiwas. Ano ba talaga? General Torre, please sagutin po ninyo, warrantless arrest ba to na may reglementary period? Or arrest with warrant pero nagmamadali kayo dahil sa isang dahilan na hindi masabi? Am I going to answer, ma'am? Are you asking me a question? Because I'm saying a while ago, and I think I was cut in the middle of the explanation, that I'm using that 125 just as a yardstick on how I will look at the requirement of unreasonable. There's no reasonable delay supposedly. Sabi po ninyo, mamalasin tayo. Ayan mo, mamalasin naman kami pag hindi namin ginawa ang trabaho namin. Because how do po. Yes, General, nalilito ako. the person arrested with a warrant should be delivered to the judicial authority Did you without do that? delay? Which I did. Ang nagbigay ng warrant, ma'am, ay ang ICC. So, hindi man tayo nag-cooperate sa ICC, but we are cooperating with the Interpol. So, we assisted the Interpol in implementing the warrant. And dapat dalhin siya sa judicial Senator authority. Bato, please. Alam mo, General Torre, masyadong hirap intindihin yung kuan mo, yung justification mo. Hindi tayo nagko-cooperate sa ICC, pero nag-cooperate tayo sa Interpol. Anong basis ng Interpol, di ba, ang warrant ng ICC? So kung hindi mo na-recognize yung ICC, bakit mo sinunod yung pakiusap ng Interpol? Ha? Sabi mo, hindi nyo na-recognize yung ICC. Sir, for that Bakit mo question, sinunod yung request ng Interpol na napakadali na naman sabihin mo na, sorry, Interpol, we cannot implement that because we do not recognize the jurisdiction of ICC over this country. Sir, may I? So, Senator, ang problema ko kasi dyan, 9851 refers to an international tribunal, not necessarily the ICC. So, for us to surrender him to an international tribunal is within the bounds of the law. Ang nangyari po kasi dito, nag-withdraw po tayo sa ICC. Very clear sinabi mo. Nag-withdraw po tayo sa ICC, pero hindi po natin nirepeal yung 9851. Kaya ho, andun pa rin po yung kamandag na 9851 para maging basis po ng arrest. Pero kung nag-withdraw tayo sa ICC at nirepeal natin ang 9851, wala po tayong problema. In the same way, na kung hindi tayo nag-withdraw sa ICC, entitled po sa extradition process ang presidente. Pero dahil nawala na po yung treaty with the ICC, ay hindi na po entitled sa extradition process. So yun po talaga yung nangyayari dito. Kaya nga, you keep on citing RA 9851. Palagi yung sinasabi yan ang basis mo. Pero very clear naman na yung sinunod mo, yung ginawa ninyo ay binayulit ninyo yung konstitusyon. Ay, sabi mo kanina, kung may conflict ang konstitusyon at saka yung statutory law natin, nagpe-prevail ang konstitusyon, bakit hindi nyo naisip na sundin ang konstitusyon? Binayulit yung Bill of Rights. Yung 9851 po kasi, nire-recognize nga po ng 9851 ang International Tribunal. Nire-recognize siya po eh. And it's something that was forgotten in the process of withdrawing from the ICC. Kaya naiwan po yun eh.
That's why that option remained for the government to surrender the former president. Pero kung hindi ho tayo nag-withdraw sa ICC, ganun din po, he would have been entitled to Article 59 process of the judicial process. Iba-validate po sa court yung warrant. Alam mo sir, ito ibabalik ko sa iyo yung sinasabi mo. In July 2023, you mentioned in one of your interviews that if the ICC will come to the Philippines, you will consider it as usurpation of authority of the Philippine government and violation of Philippine laws. What are the laws you have in mind during the interview ito ho yan, that might be violated by the ICC? Kasi pagpapasok ko sila rito at preparesahin nila mag-imbestiga, then they will be usurping the power of the DOJ. Or marami ho talaga mabaviolate na usurpation of authority po ang mangyayari dyan. Kaya nga, ano nga ang nangyayari po dito, ang ICC po ay hindi talaga ang kanilang kapangyarihan ay naiwan lamang sa individual at hindi po sa state. Hanggang ngayon po wala silang power over our state. Ang Pilipinas po ay hindi saklaw sa ICC. Dahil nag-withdraw po tayo sa ICC. Pero yun na rin po ang dahilan kung bakit ang Pangulong Duterte ay hindi po kayang i-invoke itong provision ng ICC tungkol sa Article 59 sapagkat nag-withdraw tayo sa ICC, so wala na ho tayong treaty with the ICC. So hindi na ho applicable yun sa atin. Alam mo sir, ikaw pilit mong hinihiwalay, Madam Chair, yung tao at saka yung state. Di ba? Hinihiwalay mo palagi. Opo. Kasi may ICJ po eh. Can you define Kasi a ang state? ICJ po for the state. Sandali lang sir. What is a state? Ano ang elements ng state? Di ba? Ang element ng state is territory, people, sovereignty, ano yung pang-apat? Government. Oh. So yan ang state. Ngayon, bakit mo ihiwala yung population? Diyan sa Kasi state na yan. wala hong power over government walang state natin. kung wala population. Wala hong power ang ICC over our government. O kaya Kasi nga, nga hindi na ho tayo, wala na ho tayong treaty eh. over our state. Kasi nag-withdraw po si President Duterte sa ICC na wala na po ang pwede nilang gamitin na kinakailangan pong dumaan po sa korte dahil nga may treaty. Kaya nga hindi ma-invoke ang extradition eh. Yung nga ho yung naging dilema rito. Yung naging gamot ay naging problema. Bakit mo sinurrender? Kung hindi nga ma-extradite, isurrender mo May pa. warrant of arrest po eh. May warrant of arrest po over the individual. Sabi mo naman, hindi natin recognize yung jurisdiction ng ICC. Kung mag-issue sila ng warrant, bakit mo i-implement? Alam niyo ho, we belong to a community of nations and mahirap na pong talikuran ng ating responsibilidad sa community of nations, especially that we have embraced international humanitarian law through Republic Act 9851.